ng mga products nila. Sobrang nag-iba yung tingin ko sa mga online shop na. Kasi yung mga pinapadala nila sa akin, guys, quality talaga. Quality. Hindi ikaw. Hindi ko si Peanut. Ikaw si Maxi Boy. Miss niyo ako, no? Hey guys! I just got home, guys, from my duty. Yan. Bubuksan ko lang, guys, yung mga pinadala sa akin ng mga online shops. Ito, guys, nagamit ko na siya kagabi. This is from Miss Erin Chua. Ito, guys, this is the Erin's bentonite na Miss Erin's Indian Mineral Clay. This is a bentonite clay, guys. Ayan. Yan siya. And, sobrang, my goodness. Hindi siya premix. Yung talagang pure na bentonite clay. And, na-amaze ako. Parang sinemento yung mukha ko. Tapos sobrang smooth ng mukha ko after. So, abangan natin yung full review ko, guys. Kasi I'm expecting na sana makatulong siya sa pimples ko. Kasi I have some pimples right now. Ito. 1, 2, 3, 4. I think 5. 5 active pimples. And meron na rin siyang kasali, guys, na plastic na ganito. Na spatula. Tsaka ano man tawag dito? Bowl. Ayan. Ito yung pinang-apply ko siya, guys. So, this is from Miss Erin. You can get this at Lazada or sa Best Deals Avenue, kung hindi ako nagkakamali. Or you can message Miss Erin sa kanyang Instagram account. I will just put the link in the description box down below. Sobra, guys, na alam mo yung nag-tight talaga yung skin ko kagabi. Grabe. Medyo natatakot na ako actually kasi hindi ko na magalaw yung facial muscles ko. So, ganun pala talaga yung bentonite clay, guys, kapag yung pure na bentonite clay, yung hindi siya premix, and sobrang smooth ng mukha ko after. And then, meron na naman po tayong padala here from, this is Joyce yata to yung nagpadala. From Confession Beauty, guys, yung pangalan niya sa Shopee. Ayan. So, I will put her links in the description box down below. All the links naman, guys, nilalagay ko sa description box ng mga nagpapadala sa atin ng mga online shop. And I'm so grateful, guys, kasi kung wala kayo, wala din tong mga to. So, thank you so much po. And as of now, 17, wow. Advance mangisip. Almost 17K na tayo. 16,700 the last time that I checked. And yeah, sobrang thankful ako, guys, sa mga nagsasubscribe po. Ayan. So, hindi ko alam kung ano tong mga pinadala niya. May isa lang siyang sinabi. Yung parang update ng product. Yung brand niya na yung Thin Again. Kung naalala niya yung nireview ko dati na na Thin Again Feminine Wash. So, grabe, ang bango! Naamoy ko agad. Sumingaw. Ano kaya yung nangangamoy na yun? Pina-revise daw niya kasi yung formula. Kasi buntis siya ngayon. So, parang gusto niya ng mas appropriate pa sa kanya. Actually, nakita ko pa to pinangliligo pa ng bata. Dun sa post nila. Well, kung ganun nga ka-safe dun sa, 'di ba, sa genital area ng babae. So, safe din siya sa skin, of course. Ito, guys, may pinadala siya na Sol Organica Castor Oil. Ala! Eyebrow, eyelash enhancer. Yan, guys. Sorry, may gasgas yung kamay ko, guys. Nag-handwash ako ng uniform ko. Look at that. Oh, ang kadiri. Tsaka dyan. Ewan ko, dati naman na ako nag-handwash, pero yung sabon ata na ginamit ko sobrang Uy, may ganito din. So, kung bibili ka ng Soul Beauty na castor oil, bibigyan ka rin nila ng ganito. So, uy, maganda. Alam mo na, uso ngayon yung personalized na mga pang skincare, ganyan. So, sisimulan na natin yan mamayang gabi. Magsasalin ako mamaya. And then, ito, guys, yung Thin Again. Diba dati, yung maliit lang yung Thin Again. Saan meron ba akong Thin Again dyan? Yung maliit lang dati, guys. Tapos, so, buksan nga natin. Para maamoy ko na. Kasi pinagmamalaki ito ni Sis Joyce na mas bumango pa daw siya. Well, actually, mabango naman na yung dati. Pero, tingnan natin. Uy, ang bango nga. Saglit. Uy, ang bango nga. Wait lang. Wala. May kasing amoy siya na parang shampoo. Ang bango. Uy, ala. Na-excite ako. With guava and vitamin B3. Ayan. At dahil dalawa yung kanyang ibinigay, ilalagay natin to sa giveaway pile. Ayan. Para may pang giveaway po tayo.
And then, kasi isa lang naman yan ang kailangan ko para ma-review ko na. Actually, kahit hindi ko ubusin niya, ma-review ko yan. Makikita natin ang effect niyan. Tsaka tiwala ko. Alam nyo guys, sobrang, dati yung tingin ko sa mga online shop, yung mga ano lang, putso-putso lang yung mga yan. Yung mga ano, kasi usually dati sa mga online shop, yung mga fake kasi yung mga binibenta, ganun. Pero alam nyo dahil sa pagsisend sa akin nila Sis Joyce, tsaka ni Sis Jen, ng mga products nila, sobrang nag-iba yung tingin ko sa mga online shop na, kasi yung mga pinapadala nila sa akin guys, quality talaga, quality. Ayan. So, ito naman guys, Soul Beauty din siya, parang same brand. Soul Beauty na Dewarts Kasoy Oil. Dewarts. Para saan ito? Pang warts siguro. Warts, common warts, plantar warts, flat warts. Lahat na ng warts. So, pangtanggal siya ng warts. Di ko alam kung saan ko gagamitin yan. Maghahanap po tayo ng warts. Tapos, ito naman, Soul Beauty din siya, guys. And this one is the Ouchless Haplos Oil. Turmeric with Moringa. Para saan to? Beauty Natural Healing. Para saan kaya to? Uy, sabi niya dito, guys, prevent hair loss. So, mukhang pwede ko tong gamitin pag gabi. Kasi, nagpa-falling hair na kasi ako, guys, eh. Stimulate circulation. So, pwede siyang pang-massage. Pang-massage pala. Open natin. Amuyin natin. Kasi turmeric. Alam, may turmeric pa siya talaga sa loob, guys. Ay, may turmeric siya. Bigay ko na lang to kila lolo ko. Mamassage ko nga si lolo ko pag uwi ko. May turmeric pala talaga to. Ang hirap naman niyang tanggalin yung pagkakasil niya kasi buong bote yung ano, yung nakasil. Mukhang amoy turmeric na, alam mo yun, yung mga drinks na turmeric. Yan guys, nakikita nyo ba yung loob niya? 'Di ba? Hindi ko alam kung turmeric ba yung nandyan. Feeling ko hindi. Ano kaya yan nandyan? Uy, hindi ko siya ina-expect na ganito yung amoy niya. Parang may mint. Ala, parang may peppermint. Kaka-relax yan. Pang-massage natin yan. All-in-one underarm deo. Ayan. Serum naman to. Best for dark spots, chicken skin, stretch marks, body odor, moisturizer. Okay, gamitin natin to para may pang-moisturize yung ating kilikili. With B3 and E. Chicken skin, wala. Hindi naman nag-chicken skin yung ano. Wala lang. Gusto ko lang. Ano kayang mangyayari din? Ano kayang mangyayari sa kilikili ko? Masaya naman ako sa kilikili ko. Pero, ano, try natin yan. Uy, dalawa. Ayan. So, dahil dalawa, tatry natin ang dalawa. Pang giveaway, sabihin ko sana. Kaso, baka hindi pa kasi mag-effect kasi sa isa. Ay, nako. Ito na naman po tayo. Meron na naman pinadala si Sis Joyce na mga body bleaching soap. Ito, guys. Ewan ko, bulot nung pinapadala niya sa akin ng mga bleaching, yung mga pangpaputi, effective talaga siya sa akin. Or dahil siguro, sobrang itim ko talaga pag ginagamit ko sila. Tapos talagang nakikita ko na talagang pumuputi ako. So, summer gayon guys. So, mga June ko na siguro to gagamitin. Para, di ba, sulitin ko muna yung summer sis ha. Bago natin to gamitin. Para talaga makita natin kung mag-effect talaga siya. Kasi gusto ko yung magda-darken talaga ako ngayong summer. Gusto ko yung magtatan talaga ako. So, eto. Gamitin natin siya sa June. Allah. Ganito. Hopefully, maging effective siya. Yung scent niya, carry lang. Yan, may supot pa siyang ganyan. Tapos may expiration date. 2019 to 2021. Kung di ako nagkakamali. Yes. So, 2 years bago mag-expire. So, yun lang guys. Lahat ng pinadala sa akin. So, ngayon ang gagawin ko, mag-i-edit na. Magbibihis, mag-i-edit na po tayo. Hey guys, time check. It's already 6:07. 'Di ba sabi ko mag-i-edit na ako. Natulog ako guys kasi antok na antok ako. Tapos nag-alarm pa ako ng 5 PM para magising ako. Para 1 hour lang yung nap ko. Ano na guys, alas 6 na. 2 hours na naman. Sayang yung oras. Naghahabol pa man din ako ng mga i-edit ko. Grabe, ang itim ng ilalim ng mata ko. Naghahabol pa man din ako guys ng mga gagawin ko or i-edit ko. So, ayun. Kasi uwi ako ng Friday. So, dapat before Friday, naka-upload na ako ng 3 videos. Ano na ngayon? Wednesday na. Tapos, 16 hours ako bukas. So, ano na? Ano na, te? Peanut! Come here, Peanut! My gosh. Sabi ko, Peanut, hindi Giant. Peanut, come.
Hindi ikaw. Hindi ko si Peanut. Ikaw si Maxi Boy. Namiss niyo ako, no? Ala! Aray ko. Ay, no. Oh, na. Ay, ako, ang kulit-kulit. Grabe naman. Ouch! Mamurder niya ako. Hey guys, currently editing this video at 9 PM. Medyo hantok na ako. And then I realized hindi ko pa pala siya nako-close. So, i-close ko na siya guys. And sorry, hindi ako makapag-shoutout kasi wala akong internet connection dito sa Ilocos. Dito kasi ako sa Ilocos guys na nag-i-edit. But I promise on our next vlog, I will do a shoutout again. And if you want me to do a shoutout na include ko sa shoutout, please comment down below kasi mga nagko-comment po yung mga sina-shoutout ko. Thank you so much and have a great weekend. Kasi weekend ngayon, hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload. Thank you so much and malapit na tayo mag 17K. 50 na lang na tao. By this time, 17K na. And sana pag, pag open nyo ng video na to, sana more than 17K. And thank you so much guys for always watching my videos and for subscribing and for sharing my video. And yeah, kilig ako sa inyo guys. Thank you. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye. Listen to my heart beat, beat.